Ang mga beads, or yung mga beads na nandyan lang at makalat-kalat, mga porcelas, mga quintas na hindi nyo na ginagamit, para sa mga fashionista, pwedeng-pwede na natin itong gawing bags at pearls na may iba't ibang laki at disenyo. Ngayong umaga, ipakikita sa atin ang ating bisita kung paano niya ito ginagawa. Naku! Curious ako dito. Mary Justine Rayo! Manzanares! Good morning! Justine, grabe! Ano to? Paano mo sinimulan ito? Yung ginagawa mong ito? At ito na naman po tayo sa mga mabusising paggawa. Rin, model mo na ito rin. Yung mga panakit ng kamay. Ang ganda rin ito. Diba? Paano ka nagsimula rito? Ano po, actually, nag-start ako nung pandemic. Nung ano po, kasi na-stock up na ako sa bahay. So sabi ko, hilig ko po kasi talaga gumawa ng mga DIYs. And na hindi na ako nakapagtrabaho. Tapos yun, nag-search po ako. Then, ayan, nakita ko po kung yung mga sabided bags. So yung una mong gawa, parang saan ka ng mga beads? Mayroon ka ba agad na bili? Ang ganda ng mga design mo. Bumili po ako muna nung mga mas maliit na beads po dito. Then gumawa po ako ng small purse lang po na parang pitaka lang. Pero pabagyo itsura. Mahilig ka rin ba nito? Actually, sa yung mga... I mean, sa mga bags, halimbawa, ganun. So, mahilig ka rin. So, naisipan mo munang para sa sarili mo, o ang naisip mo agad, hindi, gusto ko agad gaming business to. Yes po. Ayun na rin. Alam naman tayo, diba? Siyempre, doon tayo, nakikita tayo. Ako yung parang... Hindi, kasi di ba? Matik talaga yun, magkilala mo. Naisip mo ba para sa'yo o naisip mo para kumita? Para kumita! Siyempre po. Unang-una lang. Wala akong trabaho din yun. Correct. Pandemic eh. Oh, diba? At nasa bahay ka, ang galing. Ano? Okay. Meron bang specific technique itong ginagawa mo ito, itong mga beaded bags na ito, basta, kapag ginagawa mo siya? Basta alam mo lang po yung bilang nung bawat rows po, kung gano'ng kalaki yung gusto mo na gagawin na bag. And tatandaan mo lang siya. And huwag ka mag-skip. Kasi po, pag once na magkamali ka, babalik ulitin ka mo lahat, yes, ano? Ulitin, yes, mo. Ilang beses po nangyari sa akin. So, talagang nag-focus ka? Mm-mm. Meron kang sariling kwarto na doon ka lang gumagawa? O paano ba? Yun, kasama ko lang po yung mga anak ko. Ay, ang saya! Pati mga anak mo nag-enjoy! Opo. May anak ka na? Opo. Kala ko rin mo na. Sabi ko rin kanina, parang, may anak siya, galing, ha, diba? Tatlo yung mga anak mo. Opo. Yung panganay ko pa, 7 years old, then yung sumunod po, kambal. Ano ba pangalan sa patid mo? Hello, Arlo and Gabriela and Gavrin. Yes! Pati ko yung asawa ko. Yes! Love ko. Hello, I love you. Pati pala yung asawa niya nagkaganito rin daw. Tumutulong na rin sa negosyo. Opo. So ito na, diba? Excited ako. Paano niya ito ginagawa? So ito, meron tayo dito, nakikita natin ngayon dito. Ipapakita niya sa atin. Yun yung sinasabi niya, kailangan mag-focus kayo na hindi kayo mag-miss. No? Okay. Okay, so itong ginagawa, alin dyan napapakita mo ito? Okay. Ito po, ito po. Okay, ayan. Ito. So anong gamit mo na ito? Ano tawag niya? Ito po yung yung nylon po. Nylon. At yan, readily available naman yan. Napupunta rin baka sa may Quiapo area? Yes po, sa Quiapo. Locally sourced yan. Quiapo, yes! Locally sourced yan. Marami sa Quiapo niyan. At doon ka makakabili na, yes, para makamurable to. True po. Yun ang ginagawa mo. Paano ka pumipili ng mga kulay, ng mga texture, ng mga beads na ano? Anong may bago ka ba pumunta sa pabibilihan mo? Meron ka nag-iisip na design? Nag-iisip na rin po, yes. And also, may po ako kasi, minsan maghahanap po ako ng inspirational na bag sa Pinterest, minsan ganyan. Tapos, pipili ako ng 1 to 2 pictures, then pagsasamahan ko minsan yung design nila, tsaka ako nakakabuo ng design ko po. Alam mo, Pet, ito talaga yung sinasabi natin, na ang laki ng tulong talaga ng internet. No, dahil dito sa ating mga creative. Internet talaga. Diba? Yung tamang pagkukunan mo ng impormasyon. Yes!
yung tamang paggamit ng internet tama, para makatulong sa pamumuhay, sa trabaho. Isa tong halimbawa kung paano mo tamang dapat gamitin ang internet. Tama po. Ine-create ka ng kahit na mga ano dyan, fake news ha! Eh, di ba? Eh, di mo, ano nangyari, di ba? Habang kasagsagan ng pandemya, di nagkaroon ng negosyo. Correct. Nagtuloy-tuloy. Ito na. Again, again, so, nilusot mo. Tapos? Ayan, pailulusot mo. Nilusot po, sa mga nakikinig po sa Radyo Agila, nilusot po niya doon. May mga butas po kasi itong beads. So, isa-isa mong ginagawa? Isa-isa po. Gaano katagal for you para makabuo ng isang bag? Sa kapag yung ganitong kalaki po, siguro mga ano po. Assistant mo ah. 1 to 2 weeks po, ganyan. Kasi hati rin po yung ano ko, yung oras ko sa anak ko, tsaka dito sa mga kaya bag. Po niya, alam ko na, kaya mo pinili sa bahay, no? Dahil sa mga anak mo, no? Opo, mahirap. Iba talaga ang hirap iwanan, eh, no? Okay, so yung ginawa mo, pinasok po yung nylon. Opo, tapos pinasok ko po. Ito, dapat po yung color din po nung beads, susundin nyo po siya. Okay. Kunyari, katulad na to, ito yung nasa taas po, then ito po yung isunod pangalawa. Isunod nyo na agad. Ayan, pakita natin yung kamay mo sa camera. Ayan, okay, ayan, po. Ginawa. Asad po. Ayan, ayan. Ayan, tapos ayan, i-ano mo din to sa kabila. Ayan, ipag-ano po siya, opposite side. Opposite side, yes po. And then, yung huli. At nalalak. Yes, dito po, para po siya malak, dito po siya sa susunod na ano, itutusok sa susunod na beads na nakalagay na dyan. Okay, na naka-set na. Yes po. Ayan, then gagawin mo lang siya paulit-ulit. Natutuhan. Yes po. Ang galing. Wala kang hindi ka nag-attend ng mga crash course ganyan? Hindi po. Hilig ko rin po kasi talaga mag-DIY. Saan kuhunan mo ay curiosity? Yes po. Sige pa, pakita natin pa ulit. So, ito ay para makabuo ka. Ito yung isang katawan, yung isang katawan ng bag. Yes, ito po yung beaded. Kaya makabuo ka ng isang rectangle na ganito, yan ang pattern. O yung pattern para sa iba't ibang klase, yung itong ganitong technique, para sa iba't ibang pattern, isa lang, isang technique na gagawin mo. Nakokontrol mo yung shape at hugi. Yes po, nasa iyo po. Kumbaga, ikaw naman po maglalaro kung paano mo gustuhin yung itsura ng bag. Yes, correct. No, parang ito, my friend, okay, habang ginagawa niyan. O, diba, tito? Ang ginawa niya rito, ito ba? Crochet po. Nag-crochet din siya. Kinukuha na po niya lahat ng skill para po pagsamasamahin sa isang obra. Nasa iyo ng lahat. Okay, so ito, halimbawa, itong bag na ito, yung pong body niya dito sa likod, hindi niya binuo na beads. Okay? Pero makita mo, at yung kanyang inihalo ay yung mga crochet na ginagawa niya. Tapos pinagsama niya, ang ganda! It's so beautiful! So ngayon, binibenta mo na isa na siyang malaki negosyo. Magkano? Magkano kagaya nito? Ito po, nasa 1,000 po. Ang mura! 1,000. Ito naman. Mura pa rin to! Ito, 1,000 na din po. Ito, 1,500. Ito, 1,000. Pakita natin, ha? Ito. Pakita mo. Ito, cute to, promise. Ang cute niya. Yan, sa mga gusto mong pagawa. 1,000 yan. Oo. Ito, nasa 1,500. Ito po. Ayan, maganda rin yan. Ang ganda rin yan. 1,500 din ito. Ang galing. So, meron bang mga kliyente ka rin na nagpapakomission sa iyo na parang pwede bang gayahin mo to? Yes po. Kasi po ako kadalasan po talaga hindi ako umuulit ng design not unless ni-request ni client. So parang may sarili kang sarili mong bag na hindi magagaya ng iba. Yes po, hindi kaya makikita sa market. True po. Oh. Kaya lagi po ako nagsa-search ng mga designs na kailangan ko ipag-combine. Pagsama-sama. Yes po. Correct. Ang lagi ganda niyan. May pagbibigyan na tayo nito. Ang ganda niya. Diba? Sige. Very, very, very nice. Okay. Yeah. Meron ka bang mga ginawa na hindi mo muna binenta dahil parang may sentimental value for you? May mga ganun ka bang gawa? O lahat talaga? Lahat po. Binenta mo na? Mas malaki po ang pangangailangan ng pera kaysa po sa sentimental. Kasi mo may tatlong anak. Yes, doon po. Po tayo. Ang galing! Palapakan natin! Wait, paano alagaan yung ganitong klase ng bag? Ano lang siyempre naman po siya? Sa pearl po, bawal lang po siya mabasa or kasi mas mag-fade siya agad. Okay. So, kailangan lang po. Punas-punas lang po. Yun lang naman po ang niya, para yung at ilagay mo sa bag. Bag na may dust bag po siya. Para mapan... Ganda rin ng beads. Ay, nung pearl, Ang elegante. World class. Correct. Saan mo na
nakik ano ano yung nakikita mo dito sa business mo? Anong kumbaga na-visualize mo sa business mo in the long run? Ano po, parang gusto ko po kasi talaga magkaroon ng boutique na paglalagyan ko ng mga bags ko na ano. Huwag ko kalimutan kapag magkakalimutan ko. Baka mamaya pag nandun ka na sana sa Paris Fashion Week ha, baka hindi mo na kami balikan dito ha. Ganda ho, beautiful. Actually, it's really beautiful. At masasabi mo talaga na ang kalidad matindi, lalo na yung pag-crochet niya oh. Hindi siya basta-basta, napakahusay. Anong gusto mong sabihin sa mga nanay na katulad mo na maybe nag-iisip ngayon, ano ba yung pwede kong gawin? O yung mga estudyante. O yun nga, baka pwede kang mag-class din. Go. Actually, nasa isip ko na rin po yan magturo. Pero sa ngayon po kasi, inaano ko pa siya. Kumbaga, inaaral ko pa rin po kasi siya. Hindi pa po ganun ka, ano. So, gusto ko pag nagturo ako, marami na akong alam po. Pinapakita rin. Ayan po yung mga performer. Ganda! Ayan mga nakikinig. Iba't-iba mga design. Bag, gamit ang beads. At lahat ito, locally sourced. Locally sourced. Yes. Ang galing. Galing. Maraming maraming salamat, Justine. Ha? Sa iyong at maraming salamat din sa kanyang asawa na very supportive sa kanyang ginagawa. Alam mo, kailangan talaga may partnership para maging successful ang lahat. At syempre, kailangan minsan tumutulong din sa pag-aalaga ng anak. Ganun po talaga. Sundan po natin si Mary Justine sa kanyang mga social media account para po sa inyong mga nakaano po dyan, naka-flash po ngayon at sa mga nakikinig sa radyo, agad na Mary's Reflejo Comfy MNL. Facebook po yan at Instagram. Yes. Pati na rin po sa TikTok. Hi! Smile mo! Zala na bro! Mga Connect 25, this is Love and New Verbo for more love to the pet! And Arafang updates, just click the subscribe button and follow us on our Net 25 social media pages at Net 25 TV and Net 25 Entertainment Facebook. See ya. I love ya.